guys! Welcome back to Tarlaqueño Traveler Plus, where we talk about travel, lifestyle, food, and design. Pero ang topic natin ngayon for this video ay medyo naiiba dahil medyo mas magiging educational tayo. We're more on the educational side as we will talk about the world of intellectual property or IP. Nevertheless, the concept of IP encompasses travel, lifestyle, food, and design. Kaya pasok na rin sa banga. Yung travel pictures at videos mo, yung breakup song na kasabay mo sa pag-iyak, or yung K-drama na kinababaliwan mo, or probably yung fried chicken with 11 herbs and spices na paborito mo with the matching gravy na umaapaw, at yung favorite mong model na sasakyan. Lahat yan ay likha ng imahinasyon at creativity ng isang tao or ng isang grupo, at itinuturing yan na intellectual property. So this episode is part of a continuing series where we will talk about the basics of IP that I hope will be helpful sa inyo in one way or another. For this video in particular, I would like to share a few things muna about copyright. So disclaimer lang ha, I'm not an expert on IP, and I just happen to know some things on intellectual property since I work along the lines of IP management. So I'm very much open to new knowledge, and I welcome a healthy discussion with you guys. So, ano nga bang intellectual property? So ayon sa World Intellectual Property Organization or WIPO, ang IP o yamang isip sa Filipino ay tumutukoy sa mga likha ng ating pag-iisip gaya ng inventions, mga kanta, research, computer programs, pelikula, artworks, trademarks, at kung ano-ano pa. Ang IP ay protektado ng batas at nagbibigay sa creator ng karapatan sa recognition or financial benefit dahil sa likha niya. Dito sa Pilipinas, ang batas na nagpoprotekta sa IP ay ang RA 8293 o ang Intellectual Property Code of the Philippines, or tawagin na lang nating IP Code. Kasama sa iba't ibang uri ng IP rights ang patents, utility models, industrial designs, copyrights, trademarks, at marami pang iba. Pero ang focus natin dito sa video ay ang isang uri ng IP right, which is copyright. Ang copyright o sa Filipino ay karapatang sipi ay isang uri ng intellectual property right na pumoprotekta sa mga literary at artistic works gaya ng libro, pamphlets, articles, newspapers, lectures, sermons, dramatic compositions, musical compositions, choreographic works, drawings, paintings, sculpture, maps, plans, sketches, 3D models, photographic works, audiovisual works, computer programs, at iba pang mga obra na related sa mga nabanggit ko. Ang interesting sa copyright ay protektado agad ng gawa mo the moment na makreate mo ito, kahit na ano pa ang mode or form of expression, or kahit ano pa ang content, quality, at purpose. This means na walang registration process required for copyrighted works. Pero syempre, assuming na original yung gawa mo ha. When I say original, hindi naman necessarily na hindi pa nag-exist yung idea. Pwede namang similar idea sa isang existing work, pero kung paano in-express yung idea ay naiiba. Halimbawa, ginagalize mo yung isang nobela na English ang original language. Maaari itong magkaroon ng sariling copyright kahit hindi original ang kwento dahil ang form of expression ay naiiba. That is, iba ang lengguwaheng ginamit. Sa ilalim ng copyright, may two general rights na pwedeng ma-enjoy ang isang copyright owner. Una, ang economic rights, at pangalawa, ang moral rights. Ang economic rights ay tumutukoy sa karapatan ng copyright owner na gawin, pahintulutan o pigilan ang pag-reproduce, pag-transform, unang pag-distribute sa publiko, pagpaparenta, pag-display, pag-perform, at pag-communicate ng likha niya. So basically, itong mga nabanggit ko ay nagbibigay sa copyright owner ng karapatang pagkakitaan yung likha niya at payagan o pigilan ng iba na pagkakitaan yung same work. Halimbawa, bilang may-ari ng isang musical composition, ang composer or record label ay maaaring pagkakitaan ng musical composition sa pamamagitan ng pag-release ng musika, let's say sa Spotify. In the same way, pwede niya ring pigilan ang pagpapatugtog na nasabing musika gaya ng ginawa ni Taylor Swift noon sa mga kanta niya sa Spotify. Ang moral rights naman ay tumutukoy sa mga sumusunod na karapatan. Una, ang pag-require sa kung sino man ang gagamit ng likha na i-acknowledge ang creator.
Pangalawa, ang karapatan na baguhin ang likha bago ito i-publish or karapatang i-withhold ang publication. Pangatlo, ang karapatan na magreklamo kapag ginamit ang obra sa paraang nadudungisan ang reputasyon ng may akda. At panghuli, karapatang tumangging gamitin ang kanyang pangalan sa mga distorted na versions ng gawa niya. Alam niyo ba nga ang economic rights ay pwedeng ibenta, pero yung moral rights ay mananatili sa kanya, pero maaari rin niya itong i-waive. Halimbawa, balikan natin yung example natin sa musical composition. So, pwedeng ibenta ng composer yung kanyang composition sa isang record label. So, magbabayad lang ang record label sa kanya ng one-time fee. At sa lahat ng future engagements ng composition niya, wala na siyang kikitain. Pero ang moral rights niya ay mananatili. At ito ay magre-reflect kapag in-attribute sa kanya yung song every time na i-introduce yung kanta or yung composition. By the way, in general, ang copyright ay mananatili sa copyright owner hanggang 50 years after niyang sumakabilang buhay. So haba, no? Any work na lagpas na dito sa term na to ay magiging part na ng tinatawag na public domain. Meaning, pwede mo nang gamitin ang obra nang hindi nag-aalala kung magkakaroon ka ba ng possible violation or infringement. Tulad na lang ng painting ni Mona Lisa. Since this was painted hundreds of years ago, so ngayon pwede mo nang gamitin yung image kung saan mo man siya gustong gawin or gamitin. Now, let's discuss more about copyright by looking at the concept ng derivative works and fair use. At gamitin nating central illustration para sa konseptong ito ang recent issue ng pagkopya di umano ng pop stage finalist na si CJ Villavicencio ng ilang mga awitin mula sa Ang Huling El Bimbo, the musical. Kung aware kayo sa issue, this was, I think, end of July, umalma si Mike Salomon dahil ginaya di umano ni CJ yung arrangements niya for Aheb the Musical. Actually, marami yung kantang allegedly kinopya, pero to simplify our discussion, magpo-focus ako sa kantang Pare Ko na ginamit ni CJ sa entry niya kasi dito, para sa akin, medyo mas obvious yung similarities with the Aheb version of the song. Para magkaroon ka ng idea at makasunod ka sa susunod na discussion, panoorin natin itong side-by-side video na ginawa ni Sir Stephen Viñas sa kantang Pare Ko, showing CJ's version and then the Aheb version. Sinagot ko na siya! Pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin na naman. Inlaba ko isang kulehiya lang. Hindi ko maintindihan. Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba nahiyak? Ano ba akong tanga? Pinaisa niya lang ako. Kasi hindi ko. Diyos ko, ano ba naman ito? Harapin ko ba ang Pare ko, meron akong problema. Huwag mo sabihin na naman. In love ako sa isang kolehiyala. Hindi ko maintindihan. Diyos ko, ano ba naman ito, di ba? Namukha akong tanga, pinakasal niya lang ako. Lecheng pag-ibig ko. Diyos ko, ano ba naman ito? Ayun. So, to compartmentalize our discussion ng konsepto ng derivative works at fair use, I'll go through some Facebook comments na ginamit na depensa ng mga taong somehow umaaming similar nga ang version ni CJ sa arrangement ni Mike, pero mailulusot naman daw dahil sa mga precedent at other forms of defense. Pero susubukan natin i-discuss yung mga ito by referencing with the IP code and other applicable guidelines. So, Facebook comment number 1. Ginamit lang din naman ni Mike yung song ni Ellie.
Well, ang arrangement na ginawa ni Mike ay tinatawag na derivative work ayon sa Section 173.1.a ng IP Code. Sa Section 1.73.2 naman, ang ginawa ni Mike ay considered as a new work and is entitled to its own copyright protection. Paano natin masasabi na ang derivative work ay hindi nag-violate ng copyright ng original owner? Ang ginawang pag-arrange ni Mike ng March version ng pare ko ay nakabatay sa license agreement sa pagitan ng copyright owners ng kantang pare ko at ng Resorts World Manila bilang licensee at producer ng Aheb the Musical. Kaya nagawa ni Mike ng bagong arrangement yung kanta ay dahil pinayagan itong gawin under the license. Sa makatuwid, una, may knowledge and permission ang copyright owners sa gagawin ni Mike at pangalawa, nagbayad ng license fee ang Resorts World Manila para magamit at ma-rearrange ang kanta. Sa case naman ng entry ni CJ, walang prior permission to use the song mula sa original copyright owner or maging sa owner ng derivative work at pinatotohanan niya ni na Ellie, ni na Mike at ng Resorts World sa mga social media posts nila. Sabihin na natin hindi nga nag-commit ng copyright infringement ang kampo ng contestant against Resorts World sa aspeto ng musical arrangement. Pero na-violate pa rin ito ang rights ng original copyright owner ng kanta dahil hindi nila hiningan ng permission, walang proper attribution, at walang license to use the song. Punta tayo ngayon sa second Facebook comment na nabasa ko. Yung talent competitions, ginagamit din naman yung songs and arrangements ng ibang artists pero hindi naman nagre-reklamo yung mga artists and record labels. Well, hindi lang natin nakikita at hindi lang tayo ini-inform. Pero ang mga talent competitions and even ang mga TV shows in general ay may connection sa tinatawag ng mga collective management organizations na siya nangangasiwa sa pagkolekta ng royalty fees para sa mga kantang ginagamit ng mga contests o palabas. Usually, may mga list ng kanta na pinoprovide sa mga contestants na pwede nilang kantahin base na rin sa kung ano ang mga covered ng license na binabayaran ng producers ng show. Because of that, hindi talaga tayo makakarinig ng artists or record label owners na nagrereklamo dahil legal ang paggamit nila ng mga kanta through licensing. So that answers the second comment. Yung third Facebook comment naman natin is as follows. Hindi naman intensyon ni CJ na gayahin yung work ni Mike. Ang katagang ignorance of the law excuses no one ay applicable din sa copyright dahil syempre batas ito. Kaya hindi maaaring gamitan ng statement na there was no intention to copy the work of blah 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 as a defense to copyright infringement. As creators, we have the responsibility to research bago tayo mag-create ng content. So sorry to say, sa case ng pare ko arrangement, masyado itong sikat para hindi malaman ng publiko kapag may kumopya dito. More so, the contestant even said na inspiration niya ang Eraserheads at ang musical para sa entry niya, so mahirap or mahinang magiging depensa ang sabihin hindi niya intensyon na kopyahin ang arrangement ng pare ko mula sa Aheb Musical. Sa kabilang banda, meron din namang cases kung saan ang ignorance ay excusable or defensible. At ito ay kung na-satisfy ang conditions of fair use na siyang focus natin dun sa fourth comment na babasahin ko. So, sabi dun sa comment number 4, pasok naman sa fair use yung paggamit niya ng similar arrangement. So, ano nga ba ang tinatawag na fair use? Ito yung doctrine na nagsasabing ang certain parts ng isang copyrighted material ay maaring gamitin verbatim or as is under certain circumstances for purposes of criticism, news reporting, teaching, research, or even parody without asking for permission from the copyright owner o hindi kailangan bayaran ng copyright owner. Under Section 185 ng IP Code, may 4 na factors para malaman kung ang isang material ay alinsunod sa Fair Use Guidelines. Una, ang purpose and character of use. Pangalawa, ang nature of the copyrighted work. Pangatlo, yung amount and substantiality of the portion taken. At pang-apat, ang effect of the use upon the potential market. Ang mahirap sa fair use ay walang clear-cut guidelines para malaman kung ang isang obra ay nag-violate o hindi unless dalhin ito sa korte kung saan korte ang magdedesisyon. I-discuss natin ngayon ang bawat factor habang ina-apply natin ito sa issue ng kantang pare ko. Una, yung purpose and character of use. While conditions of fair use have equal weights when examining possible copyright infringement,
Itong unang factor nito ang sinasabing pinaka-importanting factor. Typically, ang permitted under fair use ay kung ang paggamit ng copyrighted work ay for scholarship, for research or educational purposes, and for parody, as I mentioned a while back. In most cases, kapag sa economic purposes gagamitin ang copyrighted work or ilang parte nito, babagsak ito sa factor ng purpose. In terms of character naman, dapat transformative ang work. Meaning, dinagdagan mo ba ng value ang isang copyrighted work by creating new information, new insights, or by adding new expression or meaning? Sa example ng Stanford University, kinonsider ng korte na transformative ang Harry Potter Encyclopedia kasi nagpo-provide ito ng valuable information about definitions ng terminologies na ginamit sa mga Harry Potter novels. Sa kasamaang palad, bumagsak ito sa isang condition ng fair use na i-discuss natin mamaya. Now, punta tayo ngayon sa kantang pare ko. Papasabay ito sa purpose. Definitive ang sagot ko dito kasi nga ginamit yung song in the hopes of getting financial gain since competition nga siya in-enter. So, economic ang purpose ng use ng song and hindi siya merely educational. Sa character naman, tingin ko medyo tagilid din kasi pareho yung arrangements niya and kung may nadagdag man, sa opinion ko lang, hindi siya transformative enough to form a new meaning or value for the song. Pangalawang condition ng fair use, yung nature ng copyrighted work. So ito ba ay work of fiction or non-fiction? Published ba or unpublished? Ang kantang pare ko ay categorized as fiction dahil hindi ito tumatalakay sa facts at published ito dahil ito ay recorded na at released previously. Sinasabing mas alanganin ka kung ang gawa mo ay similar sa isang work of fiction kaysa non-fiction kasi ang non-fiction ay tumatalakay sa facts na universal at maaaring gamitin ng lahat tulad ng facts na meron sa balita. Sa case naman ng fictional work, ang obra ay nanggagaling sa imahinasyon ng isang tao, ng isang grupo, at siya o sila lamang ang may karapatang magmay-ari nito kapag na-express na siya in tangible form. Yung sa nature naman as to publish or unpublished, usually mas delikado ka kapag unpublished yung work kasi yung owner ang may right to first publish the work. Although in the case of pare ko as a published work, delikado pa rin itong gamitin kasi the owner requires a license para magamit or ma-modify yung kanta. Therefore, sa kantang pare ko, para sa akin, nasa losing end pa rin. Nasa losing end pa rin yung kampo ng contestant in terms of the nature of the copyrighted work. Pangatlo, ang amount and substantiality of the portion na kinuha sa original work. Ito ang pinakasimpleng ma-determine. Sa case ng pare ko, gaano karami ang similarity sa dalawang arrangements. Ayon sa fair use, hindi kailangan kopyahin ng buong obra para masabing may infringement. Kung ang kinuhang parte ng obra ay ang puso ng obra o ang pinakamahalagang aspeto nito, delikado ka sa factor na to. Sa case ng pare ko, sa opinion ko lang ha, ang puso nito ay yung march type arrangement na ginawa ni Mike dahil sa konteksto kung saan ito ginamit. That is yung ROTC scene. Sadly, kuha ito doon sa version ng pop stage entry. Kung babalikan naman natin yung Harry Potter na example ko kanina, nabanggit ko na lumusot yung Harry Potter Encyclopedia sa first factor ng fair use. Pero hindi ito lumusot sa third factor. Bakit? Kasi yung terms daw na and yung definitions na ginamit, pinick up lang din dun sa novels, verbatim. So the court decided or concluded na masyadong substantial yung contents na kinuha from the novels at hindi ito papasa as fair use. Panghuli, yung epekto ng paggamit ng obra sa potential market. Ito yung scenario ng kung saan yung paggamit mo doon sa isang original work ay maaaring makaapekto sa income ng copyright owner o sa potential market ng original work. Dahil maaaring ma-associate kay CJ sa kalaunan ang rendition na ito ng pare ko, so maaaring ma-deprive ang original owners ng kanta sa mga future engagements related to the song. Bakit? Kasi imbes na kukunin yung original artists to perform the song, so baka si CJ na lang ang i-hire ng mga companies o kaya ng organizations para i-perform yung kanta. So yun yung 4 factors ng fair use and how it affects yung possible na copyright infringement. So ayun, I hope may natutunan kayo kahit konti for now about copyright. So we'll try to make more videos as a part of this IP series dito sa vlog natin. And bago tayo magtapos ay meron akong not so fun fact
Okay lang ba na gumamit ng CTTO tuwing gumagamit tayo ng literary or artistic works ng ibang tao? So practically speaking, oo. Lalo na kung share mo lang naman yung work, let's say sa social media, at wala ka naman balak na iba pang balak na gawin doon sa work na yon. Pero if I will be strict and answer it in a legal sense, hindi. Kasi under the law, kailangan ng proper attribution kung gagamit ka ng gawa ng iba. And that is, you cite the source, meaning you acknowledge kung sino yung may-ari o kung sino yung gumawa. Furthermore, for some copyrighted works, required na humingi ng permiso mula sa copyright owner bago gamitin or even i-share yung gawa nila. So next time you plan to use someone else's work, lalo na if beyond educational purpose, so better be safe and ask permission from the copyright owner. Okay? So yan muna pag-uusapan natin sa ngayon at abangan nyo ang mga susunod na episodes natin where we'll talk more about intellectual property. And for now, please do consider subscribing to this channel, and kung meron kayong gustong i-discuss patungkol sa intellectual property, so kindly share them in the comment section below para makonsider natin sa mga upcoming episodes. So for now, hanggang dito muna tayo. This has been Tarlaqueño Traveler, and I'll see you on the next vlog.